Tara ka-foodies, samahan niyo akong lutuin ng creamy sopas. Narito ang mga sangkap: chicken cubes, pepper, salt, garlic, onion, celery. Optional yung celery, yung iba ayaw nila. Chicken hotdog, chicken breast, or any part of the chicken pwede naman. Evaporated milk, especially Alaska. Sarap kasi yun. Carrots, cabbage. So, lagyan natin ang mantika. Yan. Lagyan na natin ang bawang. Gusto ko sa pag-isa maraming bawang. Ayan, bang-bango. Kaya sa mga Kapampangan, gusto nila yun. Nagigisa. Brown lang natin ang konti. Abango na. Mahina yung ipon. Lagyan natin yung sibuyas. Lagyan ng konting patis. Hindi ba ayaw ng patis? Amoy nyo daw. Ito? Pero nakakasarap sa panlasa to. Yes. Chicken. Hindi ko na siya hinimayin. Pero pwede rin yun. Hinimayin. Kapampangan, mahilig mag-isa. Kasi kapag mag-isa, talagang amoy lang mo yung bango. Ito yung nakakasarap sa pagkain. Tayo lang natin na mag-brown. Ano yung flashlight? Pagkatapos nun, lagyan natin ng tubig. Nasa sa inyo kung gusto nyong masabaw o hindi. Gusto ko sa sopas masabaw. Dahil flashlight.
Ay, gagana yan eh. Oh. Wow, may mga yan. Mga yan. Yan. Matuto ko yung kasunod. O, pwede kaya na itong shell. Yan. Lagay na rin natin ng asin at paminta. Mamaya na yung ako na. Patang may ako lukan lang. Pag kumukulo na, halu-haluin siya para hindi dumikit yung elbow. Yan. Matigas pa yung elbow mga karon. Hayaan muna natin lumambot. Sahog na natin ang ibang mga sangkap. So, tanikman ko siya kanina. Medyo malambot na yung shell. Lagay ang celery. Up. Uy. Pagain lang natin. Sahog na natin ang ibang mga sangkap. So, tanikman ko siya kanina. Medyo malambot na yung shell. Lagay ang celery. Carrots. Next, ang ating hotdog. Ay, nako. Sarap. Uy. Pagain lang natin. Next naman, ang repolyo. Sarap, guys. So, kasi pag nilalagay yung repolyo, yan, kumukunti yung tubig niya. Sinisip-sip ng repolyo yung tubig, yung sabaw. So, pwedeng dagdagan kung gusto niyo. So,
So, dinagdagan ko siya ng tubig. Kasi, nawala na yung sabaw. Or nabawasan yung sabaw pagkalagay ko sa repolyo. Sarap kasi sa sopas yung masabaw. Okay, kumukulo na. Tikman natin. Yan naman. Sarap. Okay, ito na yung panghuling sahog. Yung Alaska Evap. Uy naman. Sarap. Kapag ang sopas, konti lang yung evap niya. Hindi siya ganun kasarap. So, ito yung nagpapasarap sa sopas. Tapos, nagpapabango yung celery. Sarap. Ay, kasarap nito. Wow. Pwede na. Kaya na guys. Sopas. Napakasarap yung sopas. Merienda time. Oh, gusto ko. Sarap. Sarap. Ang gandang pang ano to eh. Isang salok lang. Kuha na lahat. Uy. Sugar. Yan. Init. Masarap. Matigas ang mic ka yung pamakain. Sarap. Sarap. Malinamnam dahil sa Gatas. gatas. Pag sopas, pinakamagandang brand yan, yung Alaska. Alaska Evap. Carnation, masarap din. Pero kami, gamit namin talaga Alaska. Alaska, bakit man? So, masarap talaga siya. Ang sarap ng sopas. Nagdadala yung gatas. Yeah. Pouring tayo yan. Nilagyan rin. Hotdog. Hindi naman lang. Chicken hotdog. Chicken hotdog. Chicken hotdog. Masarap. Sabaw.
ng pamangkin ko. Si Alexa. Si Alex. Shoutout kay Buntis. Ikaw to. Sarap guys. Yung pagkain na kompleto sa sustansya. Oo nga. May gulay, may meat, may carbo, May carbohydrate. yung what? Yung macaron. Macaron. Tapos Pero kung macaron. may carbs pa. Sarap. Marami ba ito? Saka mabango siya dahil sa celery. Ano mo yung celery? Yung iba ayaw nila yung celery. Agad oh. Semut, semut sarap. Ang tamang-tama lang yung mga timplang nilagay natin. Kasi hindi siya maalat, hindi matabang. Tapos, yung Jordan nakakulay. Magkain ka pa? Magkain ka pa? Sarap. Mm. Mm. Panay yan, panay. Ya. Doa naman ka. Ang panay. Please like, comment, pwede rin kayong mag-share ng video na to kung nagustuhan nyo, and syempre subscribe. Thank you for watching. Yung kasama ko ito. Hello.